yung sakit ni Chris Aquino kailangan na ilapit sa office of exorcism. Maluba talaga ang kanyang sakit. Should here. And then this part covers it. But it is stitches. How can that be simple? Okay? And how can it be painless? Those stitches hurt like crazy on the mouth. And, then, And then, hindi hindi ba ba sa L, L, so, I, complicated. Complicated. I am... At uh, dahil sa kanyang sakit, ito na ang kanyang uh, itsura sa sakit niya, sa kanyang katawan. na patuloy na ginagamot ngayon mga kapatid. At alam nyo ba, ayon sa mga dalubhasa, sa isang milyon umano, isa ang pwedeng magkakaroon ng ganitong ori ng sakit. At tandaan natin yung apahayag ni Bishop Marvin Masida na ang demonyo'y may iba't ibang paraan sa kanyang pag-atake. May mention ko lang, lang po very briefly uh -huh. na mayroon uh -huh. pang isang ano, na di nadidisturbo na tayo ng, ng, ng kaway. No? no? Okay. Okay. We mentioned kanina, diabolical ah, temptation, diabolical obsession, oppression, possession. Meron pa pong panglima yung tinatawag natin na infestation. Ito naman pong pananahan ng mga fallen angels dun sa lugar, sa tao, o kaya okay. ay sa, sa, sa mga, mga, mga bagay-bagay. Infestation, hindi lang sa mga bagay-bagay, lugar, pati na sa mga tao bakit kailangan talaga na ilapit sa eksorsismo ang ganito na uri ng sakit ni Chris Aquino. O? Ating tatalakayin ito mga kapatid. kung bakit kailangan talagang ilapit sa simbahan, samahan ninyo ko. Kumusta sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Muli ito niyo lingkod, Brodwin Del Talibo, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At sa pagkakataong ito, mga kapatid, tatalakayin po natin itong uh, unti unting nagiging malubhang karamdaman ni Chris Aquino. Uh, at habang siya ay nakipaglaban sa kaniyang karamdaman, abay, ito namang ibang mga vloggers, pinatay na siya, Oh. oh para lang makakuha ng views. UMG, James Yap and Philip Salvador, nagkainitan sa burol ni Chris Aquino. Eh, buhay na buhay pa si Chris Aquino kung katuliko ang vlogger na ito, ay dapat ihinto ninyo ang pagkakalat sa fake news. Ha? Malaking kasalanan yan. Hindi lang yan. Ito pa sinabi ng ilan na uh, isang karma o mano. Oh? Meron talagang mga ganyang mga tao, mga kapatid. Pero dapat ipagdasal natin. At hindi lang yan, uh, ang kanyang malubahang sakit sa ngayon, pakinggan natin muli. Okay, and how, and how can it be painless? Those stitches hurt like crazy until now. And then, then, hindi mo pwedeng basain. So, I am complicated. I am not complaining. I'm happy and satellite. Okay, ating uh, buksan muna ito mga kapatid. Sa pamamagitan ng panalangin ni Father Bing Arellano. so twin hearts is an exorcist. In, in the name, name of, of the, the father, father and, and of the son and of the holy, holy spirit. spirit amen come holy spirit fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love send forth your holy spirit and they shall be created and thou shalt renew the face of the earth o god you have instructed the hearts of the faithful by the light of the holy spirit grant that through the same holy spirit they may always be truly wise. rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord, amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death, amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. Kumusta sa lahat natin mga kapatid at dahil Uh, Monday ngayon, so, meron tayong parafol ang Benedictine Rosary. Ito po, Benedictine Rosary. Di manito pero pag mas marami ang maka-atin, oh, gawin nating sampu at itong uh, Holy Oil, Benedictine uh, Exercise Oil, na pwedeng ma magamit ninyo. Oh. Pero, uh, tulad sa uh, mga para maka uh, so ano po ba dapat gawin sa makasali oh, ito mag comment lang kayo I am Catholic isa lang wag nyo nang ulit-ulitin I am Catholic wag kayong mag-alala no uh, kasali na kayo sa rapol isa lang I am Catholic kasali Kasali na kayo sa raffle. Um, In the name of the Father, and of Okay. Kasali na kayo sa raffle. No? Uh, pero, mamaya, pag uh, mabunot ang pangalan ninyo, tulad sa nakalipas, no? Meron talagang absent. Mag-count ako hanggang sampo at pag hindi kayo mag-comment ng present, so palitan natin. Ha? Okay. So, uh, habang nag-comment kayo ng... Eh, isa lang. Huwag niyo ulit-ulitin lang. Huwag kayong mag-alala. Kasali na talaga kayo. So, maalala natin mga kapatid na mga tatlong taon na nakalipas nang inihayag ni Chris ang malubha niyang karamdaman. September 27, hindi maganda talaga yung resulta ng blood test dito sa Pilipinas. Bakit nag-apura na September 29, lumipad na sa Singapore? Bakit October 2, pumunta na sa isang Allergy specialist, rheumatoid specialist, and immunologist. Because here in the Philippines, Lumabas, I'm sure maraming doctor or mga nurse at mga dose in the medical profession who know that when your ANA titer count is high, that's already a sign of a form of lupus. There are several forms of what saved me in Singapore was that my kidney function is still okay. But, I have, um, po sa inyo was the chronic spontaneous urticaria and that is true. Until now, yung mga kapatid ko hindi maanggap. Pinakiusapan ko lang sila. Please don't make it harder for me because the boys, have to be assured na come what may, meron silang matatakbuhan. Habang, ayun, uh, mga more than three years mula nang sinabi niya at uh, habang nakipaglaban sa kaniyang karamdaman, ito ang uh, uh, mga lumalabas sa kaniyang uh, katawan, mga kapatid, at uh, sa ganitong mga uh, pangyayari sa buhay bilang Katoliko dapat maliban sa paglapit natin sa uh, mga dalubhasang doktor kailangan din na makalapit sa Office of Exorcism dahil alam natin na may uh, tatlong tinatawag na redemptive mission ang simbahan mula pa sa simula yung healing, exorcism at yung preaching. Oh. Ang problema lang the almost forgotten ministry ay yung exorcism and healing. So yung mga hindi exorcist at tinatawag na deliverance minister. Ito, Ito ang, ang tinatawag, tinatawag na deliverance prayers. prayers all Christians, uh, hindi lamang mga exorcist o pare. No? Because we have been given that authority by the Lord no? to expel spirits through, uh, of course, pag laiko ka or pare ka na hindi ka exorcist, you can use deliverance prayers. Pero pag exorcist ka, you use exorcist and prayers. Okay. So, at, uh, alam niyo na merong iba't ibang atake ang demonyo. No, ordinary and extraordinary. May mention ko lang po, very briefly, na mayroon pang isang uh, paraan na kung saan nadidisturbo tayo ng kaaway. No? We mentioned kanina, diabolical ah, temptation, diabolical obsession, oppression, possession. Meron pa pong panglima, yung tinatawag natin na infestation. Ito na pong pananahan ng mga fallen angels dun sa lugar, sa tao, o kayay sa sa mga bagay-bagay, no? Katulad si sinasabi Pero haunted House. Okay, so 'yon ang mga iba't ibang atake ng demonyo sa buhay natin. Bakit ang ganito na karamdaman dapat din na malapit sa simbahan mga kapatid, lalo na sa Ministry of Liberation. Merong isang volunteer sa isang office of exorcism, di ko na lang pangalanan. Ah, uh, napakayaman, kilalang-kilala ang kanilang family dito sa Pilipinas, napakayaman. Merong sakit na nadala na sa mga dalubhasang doktor. Pero sa Ministry of Liberation, siya gumaling dahil may kaugnayan sa intergenerational sin o kasalanan ang kaniyang karamdaman. At sa ngayon, dahil napagaling siya, iniwan niya ang kaniyang negosyo. Nagiging volunteer na sa naturang office. Kung maalala ninyo, nagtanong yung tungkol sa isang taong uh, hindi makakita yung mga apostoles nagtanong kay Kristo. Juan kapitulo 2 bersikulo, Juan kapitulo 9 bersikulo 1 hanggang 3. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sent this man or his parents that he was born blind? Ang sagot sa ating Paginoon Isokristo. Neither this man nor his parents sinned, said Jesus. But this happened so that the works of God might be displayed in him. So, yung mga karamdaman pala, mga kapatid, batay sa Juan Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 3, ay pwede una, sa kasalanan na ginawa niya magdudulot ng mga karamdaman o malubang karamdaman. Lalo na sa nauna nating tinalakay, uh, fornication, marriage, a uh, sex outside marriage, no? at ano pang, ano pang mga kasalanan na nagawa at kahit pa nagsisimba, at uh, tumanggap ng komunyon na hindi nangongompisal hindi nangongompisal walang ginagawang act of contrition ayon sa unang koretto on si 28 ito manoy uh, magdudulot ng kasakitan at unti-unti mamamatay napaka-piligro oh. so kung lalapit ang mga ganitong ganitong uri ng mga karamdaman sa Office of Exorcism sa pamamagitan ng case officer, iprasis po sila. Tulungan sila sa pag-guide kung ano po ba ang mga entry point sa buhay nila bakit umabot sa tinatawag na extraordinary demonic attack na. Ano po ba yung mga uh, possible entry points. Una, yung, of course, kasalanan. Ano po ba yung ori ng mga kasalanan? Yung superstition, yung idolatry, yung occultism, oh, yung anting-anting, uh, saklawyan -anting, saklaw yan sa so superstition and idolatry. Ikalawa, yung sins against morality and the sacraments, yon ang tinatawag na fornication, prostitution, live-in partner, adultery, bigamy, polygamy, masturbation, pornography. At yung sin against love, yung unforgiveness, hatred, revenge, envy, jealous, greedy, gossip, making careless vow to God not to fulfill Deuteronomy kapitulo 28 15. Yun po, uh, dapat tingnan kung meron bang kagaganapan na may kaugnayan sa naturang mga openings sa buhay natin. Dahil kung tandaan natin ang pahayag ng Diyos sa Deuteronomio Kapitulo 28, versikulo 15, ito po, However, if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow all His commands and decrees I am giving to thee, all these curses will come you and overtake you. So, meron palang lang sumpa sa mga mga nakagawa ng kasalanan. Merong tinatawag na demonic strongholds din, mga kapatid, na yun po ang dahilan sa tinatawag na extraordinary demonic attacks sa buhay natin. Meron tinatawag na Opresyon, yung opresyon, magkakasakit. Uh, paulit-ulit lang na sakit, paulit-ulit na pupunta sa hospital, opresyon yan. Obsession, infestation, yun po ang mga nauna nating tinalakay. At kung malalim na ang involvement, sa mga nabuksan na pintuan sa buhay mga kapatid na yun ang kaugnayan na nagpalayo sa atin sa Diyos ang uh, magresulta ito sa kahirapan batay sa Deuteronomio kapitulo 28 versikulo 16-19 You will be cursed In the city and cursed in the country. Your basket and your kneading throw will be cursed. The fruit of your womb will be cursed, and the crops of your land and the calves of your herds and the lambs of your flocks. You will be cursed when you come in the uncursed when you go out. See? Grabe pala kung may mga nabuksan sa ating sa ating buhay na hindi natin alam mga kapatid siguro nakalimutan natin na ito ang dahilan na nabuksan sa ating buhay at hindi lang kahirapan ito'y magdulot pa ng mga malubhang sakit Batay sa Deuteronomio Kapitulo 28, bersikulo 21-22. The Lord will plague you with diseases until He has destroyed you from the land and you are entering to possess. The Lord will strike you with wasting disease with fever and inflammation with scorching heat and drought with blight and mildew which will plague you until you perish delikado talaga mga kapatid ang resulta sa mga nabuksan na bahagi sa ating buhay. At iba't iba pang mga kamalasan na magresulta sa kamatayan. Isaiah kapitulo 65 bersikulo 12, I will disdain you for the sword and you will fall in the slaughter. So, isa yan sa resulta sa disobedience. di lang yan. S uh, ayon sa Isaiah chapter 9 verses 11 up to 14 at sa Levitico kapitulo 20 verse 21, ito din, the tendency of miscarriage. Failure to menstruate will die childless. Hindi na magkakaroon ng anak. O. At ito pa ang mahirap. No? O. Narisulta sa mga openings, the Lord will make you lose your mind. So, sa mga nagsubaybay ngayon, no? wala ba kayong na-experience na, -experience na tulad sa ganitong pangyayari sa salinlahi ninyo, sa pamilya ninyo, ibig sabihin may mga nabuksan sa buhay dahil sa para ang demonyo umaatake sa atin, merong mga apat na tinatawag na major openings of extraordinary demonic attack. No? Dahil limitado ang galaw ng demonyo ay eh, para siyang aso na ang kaniyang ang kaniyang ah, may, merong may, aso na may kadina, di ba? ba? So limitado ang kaniyang galaw. Di siya basta-basta magkakagat. Pero pwede kang makagat kung ikaw mismo ang lumapit sa nakatali na aso sa pamamagitan ng tinatawag na apat na major openings of extraordinary demonic attack. At ano po ba itong apat na ito? Una, yung kasalanan. O, sino man ang mga makasalanan? Unang Juan 3.8 ay anak ng demonyo. Hindi lang yan, yung traumatic experiences, abuse, yung emotional wounds, yung hatred, yung takot, yung depression, yung hindi ah, makapagpatawad, yun po ang ah, mga ah, isa sa mga daanan, openings, psychic abilities, alam naman natin kung ano yung psychic abilities, the ability to uh, communicate evil spirit in the preternatural world. Yung occultism. No? So, yun po. At kadalasan, ang taktika ng demonyo sa atin ay yung, ex, yung ordinary demonic attack. Yung ordinary demonic attack ay lima deception, accusation, doubt, enticement, provocation. No? Yun po ang lima na ordinary yon. Ordinary. Pero maliban sa ordinary, merong tinatawag na extraordinary na tinalakay ni Bishop Marvin Masida. May mention, mention, ko lang po, lang po very briefly, briefly Papa, na may mayroon, na mayroon pa pang pong isang, isang uh, paraan na kung saan nadidisturbo tayo ng kaaway. No? Papa. We mentioned kanina, diabolical ah, temptation, diabolical obsession, oppression, possession. Meron pa pong panglima yung tinatawag natin na infestation. Papa. Ito namang pong pananahan ng mga fallen angels dun sa lugar, sa tao, o kayay sa sa mga bahagay bagay oh, no katulad na sinasabi Merong haunted house yes oo oh, so, oh, haunted, haunted house o kayay kaya may mga mga, mga, uh, mga puno kahoy kaho. yun, yun ang tinalakay na yun mga kapatid yun po ay may kaugnayan sa tinatawag na extraordinary demonic attack na so merong ordinary Meron ding tinatawag na Extraordinary Demonic Attack. Yung ordinary ay Deception, Accusation, Doubt, Enticement, and Provocation. O. Yung extraordinary na tinanlakay ni Bishop Marvin Masida ay tinatawag na Demonic Oppression, obsession, infestation and demonic possession. So, yung demonic uh operation mga kapatid and infestation mga symptoms, no? Ito po mga sinsis natin pwedeng daanan ang ating mga mata na makakita ng kinakatakotang apparitions at may bumubulong natin halimbawa na magpakamatay ka o mga blasphemous voices yung emosyon tungkol sa depression anger o grabing pag ah, takot o kaya imagination demonic images or superstitions at ah, sa environment yung paranormal, paranormal o psychic manifestations mga kapatid no so mag-ingat talaga sa ganyan no at uh, yung well then addiction and obstinacy sa kasalanan oh yung intellect intrusive thoughts. Sa spiritual, dryness in prayer, and spiritual dissolution, health. Oh, ito na. Deterioration, non-diagnosis of sickness, o kaya'y yung freak accidents, o kung matulog man, sleep paralysis, o night terror. Sa relasyon din, relationship, isolation, division and deteriorations of relationships. Oh. So kung na-experience niyo 'yan, ibig sabihin, ibig sabihin nasa extraordinary na ang level sa atake ng demonyo. Bakit nasa extraordinary ang level sa atake ng demonyo? dahil may bahagi sa buhay na nabuksan. At sa pamamagitan ng Office of Exorcism and Deliverance, mag kayo sa pamamagitan ng mga role of lives na binigay at sa diagnostic interview kung paano isarado itong mga nabuksang bahagi sa buhay. Tandaan natin ang mga kasakitan ano ang dahilan? Yung Juan Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 3. Ito. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sent this man or his parents that he was born blind? Neither is this man nor his parents sent, said Jesus. But this happened so that the works of God might be dis displayed in him. So, merong tatlo na pwedeng papasok ang kasalanan. Una, ha, papasok ang mga karamdaman sa kasakitan o kaya'y kasakitan ng mga magulang o kasalanan ng mga magulang pero meron ding kasakitan to glorify God ibig sabihin mga kapatid may purpose din ang kasakitan at nandito tayo sa kultura na we live in a culture that please from suffering ayaw natin ng kasakitan takot tayo sa kasakitan di ba, ba? oh at ayaw natin na uh, yung mga uh, inconvenience, ayaw natin na uh, kahit sa traffic, may interrupt tayo. No? Gusto natin kasayahan. Gusto natin masayang buhay. Walang kasakitan. Pero alam nyo ba, iba ang sinabi ng mga santo sa kanilang mga sulat. Ibang iba, sabi ni Saint Padre Pio, it is precisely suffering that strengthens us, humbles us. At alam niyo ba, uh, ito din ay maglinis sa atin at magdala natin sa kabanalan. Kung ang mga anghel ay capable of envy, they would envy us for two things. Ano po po Una, ang Holy Communion. Ikalawa, ang suffering. Oh. At, ayon sa mga banal, suffering is of such great merit that it is greater than external works such as preaching, writing, or even working miracles. Imagine, mas mataas, malaki ang merito sa suffering kaysa preaching o kaya'y gumagawa ng miracles. Yun ang dahilan na sa lumang prayer, morning prayer, na nakasulat sa Catechism of the Catholic Church by Monsignor Luis Laraburo Muro, mga kapatid, nakasulat sa morning prayer, Suffer me not to be separated from you. Tandaan natin na ang moment of redemption, mga kapatid, hindi ito nagsimula ng pinagaling ng ating Panginoong Iso Kristo ang karamdaman o kaya nang nag, nag siya doon sa sinaguga. Ang kaligtasan ay nangyari sa kanyang kasakitan doon sa cross. At tandaan natin, we say then that there is no greater measure of our love than our willingness to follow in the footsteps of our redeemer by doing so we join in the redemptive work of Christ through our sufferings we become little co-redeemers and merit the conversion and sanctification of souls tandaan natin ang pahayag sa mahalabirin maria sabi niya many souls go to hell because there is no one to sacrifice themselves and pray for them. Imagine yan. Marami umano na nakapunta sa impyerno dahil sa mga Marami ang ayaw tumanggap ng kasakitan, ayaw mag-sacrifice, ayaw magdasal para sa kanila for the conversion. Ayon kay Saint Therese, sabi niya mga kapatid, Never does our suffering make him happy, but it is necessary for us, and so he sends it to us. So, dahil kailangan, kaya ipinadala niya sa atin. Oh. At, merong tatlong ore ng kasakitan. Alam niyo ba? Ito, na ore ng kasakitan, batay sa aral ng simbahan, una, tinatawag na purgative suffering. Acts to purify an humble the soul. Purgative suffering. Pwede itong suffering can be physical, such as illness. Pwede rin na emotional, humiliation, persecution. Pwede rin spiritual, yung dryness in prayer and temptation. At merong tinatawag na purgative way. Is the first most unnecessary step towards union with our Lord because it helps divest from the soul the old man from pride, avarice, lust, worldly attachment. Oh, kailangan yung tinatawag na purgative suffering. At Pagkatapos sa purgative suffering, yung tinatawag na unitive suffering. The purification enables the soul to be united with God, making it the image of Himself, to be as if a little Christ on earth. O, yun ang mga santo, di ba? Dahil sa kanilang mga kasakitan. O. At yung tinatawag na redemptive suffering. Redemptive suffering is the highest form of suffering because it is directed not inward towards the souls on sanctification, but outward towards others gaya sa mga santo. Isa na si uh, Blessed Alexandrena de Costa na dahil sa kanyang kasakitan mga uh, kapatid, nag ito ng daming mga makasalanan. Kaya nga, sabi ng ating Panginoon Kristo, so If you want to follow me, take up your cross. This suffering brings the greatest joy to holy souls because it must resemble the suffering of our Lord, our crucified Lord. At itong suffering na ito ay kahit anong oring suffering, pwede siyang magiging redemptive suffering as long as we are in the state of grace. Sabi ni St. Teresa na even tot ek can be offered for the conversion of sinners. The more a soul has been tested and tried in the previous two kinds of suffering, the more graces will its redemptive suffering merit ayon kay Sister Faustina, noong tandaan natin, na nakaligtas siya ng libu-libong mga kaluluwa. In just 40 days, throw her prayers and sacrifices alone, behind the walls of the cloister. See? napaka pala ang kasakitan. Kaya, ayon kay Saint Faustina, mga kapatid, sabi niya, Lord, do not listen any of my sufferings. Only give me a strength to bear them. Ito po ba ang ating panalangin? Ha? Ah? Nasubukan na ba natin itong panalangin na ito, mga kapatid? Dahil sabi ni St. Padre Pio, Jesus gives the biggest share of His cross to His best friends. Oh? Pero tandaan natin, dalawa lang ang pwedeng mangyari sa buhay na ito. To suffer with Christ and to suffer without Christ. So, okay? sa ngayon, simula na tayo mag mag uh, ah, raffle na tayo. So, raffle na tayo ngayon, ha. So, para sa ating mga kapatid na Okay, ito po yan, Ito ang mangyari sa raffle. Kung sakali no kung sakali na uh, mabunot kayo pagkatapos wala kayo sa magkaon tayo hanggang ah, uh, hanggang sampo oh, palitan natin ah. okay so ang ating rapol ay binidiktin ito po Benedictine Rosary at itong Holy Oil. Okay? So, ngayon, mag na tayo. Okay? Sadali mo na, kapatid. Dami pala ninyo ngayon, ha? Oh. Ito daming nakasali ngayon. So, sandali, sandali. Kunin ko muna itong mga pangalan. Okay. Para sa raffle natin ngayon. Lima nito. No? Oh. Lima nito ngayon. At, uh, sandali ah. dami pala ninyo. Lima nito. Okay. Dami ngayon, ha? So, sandali. Para mag tayo ngayon. Okay. Transfer ko yung mga names ninyo. Dito. Okay na. Dami. So, kita natin. Unang raffle tayo. Ah. Oh. So, una, para sa Benedictine Rosary at Holy Well. Okay. So, una, I see, you know, Merna Mendes. Okay, Merna Mendes. O, tingnan natin si Myrna Mindez kung nasa linya ba ito ngayon. O, count tayo ng sampu. Myrna Mindez. Okay. Okay. One. Two. Myrna. Three. Four. Five. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Wala, wala, wala. Si Mirna, wala. Okay, balita natin. Dahil wala si... Merna ngayon, palitan natin ha. Okay. Oh, wala si Merna. Okay, palitan natin mga kapatid. Oo. Oh, Kunin natin, remove natin pangalan ni Merna. Okay. Sunod. Okay. Si Seno. Domingo Giordano. Domingo Junaldo. Okay. Tingnan natin kung nasa linya ba si Domingo. Uh, pwede kang mag-comment na ng present sa ating uh, chat box. Domingo. O, count tayo. One. Two. Three. Four. Five, six, seven, eight, nine. Obscene na naman si Domingo, ha? Nine, ten. Okay, palitan, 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 palitan. Wala sila ngayon. O, natulog na. So... Palitan na naman natin sila ng Domingo. Okay. So, bunot tayo. Ito lang sa present lang ha. Okay. Sunod. Na mabunot natin ay si... Sino? Lindy. Wells? Oh. Okay. Kaon tayo kung nasa nasa linya ba si Windy? Oh. Okay. Mag-comment ka ng Windy, mag-comment ka ng present. Sige. One. Two. Three. Four. 5 6 7 8 9 Oh, wala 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 tulong na tulong na oh sige Palitan natin, palitan natin. Oh. Wala tatlo sila ngayon ha. Tatlo wala na. Sige, eh, sandali, sandali. Tatlo ngayon. Okay. So Okay, sandali ah. Sandali. Okay. Pa uh, Balitan natin dahil wala sila, oh, bunot tayo ng bago. no okay. sino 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 si Phyllis Junior Dakota oh Phyllis? oh tingnan natin si Phyllis kung nasa linya ba Sige mag-comment ka ng present Pilis. Oh, are you there? Where are you? Phyllis. Okay. One two three four five six seven eight. Nine. Wala pa rin. Nine. Ten. Wala, wala. Okay, palitan natin. Palitan natin. Wala sila. Hmm? So, palitan natin. Apat na silang wala ngayon. Okay. Baka nagbuno tayo, puro wala na to. Hmm. So, ah, palitan natin. Apat sila. Ha? Wala. Sige. So no. Problema nito ang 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 ilan diyan sa comment section pag ma-upload na mag-present. <laughs> oh, si Billy Garcia. Uy! Billy Garcia. Oh. Nandito pa kaya ito si Billy Garcia? Oh, sige. Comment ka kapatid ng ah uh, ah uh, present Billy Garcia. O, isa si sponsor natin to. O. Okay, tingnan natin. Tingnan natin. Nasa linya ba si Billy Garcia? Okay. Ha? Nasa, ah, o, oh, present na. Kita ko na. So, siya ang kauna-unahan ngayon. Ha? Okay. Uh, parang nasa ibang bansa ito si kapatid na Billy. So, mag, magbigay kami ng message mamaya Uh, uh, text number o oh, may text number na diyan uh, yung dito lang sa sa Pilipinas na relatives ninyo ipapadala nat natin ang sacramental ha? dahil ang mahal po pag labas no makakanser ng bulsa no? so okay congratulations kay kapatid Davini Garcia So, punta tayo sa iba na naman. Oh. Okay. Yon ang uh, kauna-unahang na bunot. Uh, ka kauna-unahang nag-present. Oh, si kapatid na Billy Garcia. Okay. So, sunod. Sunod. Yan natin Sunod. O sa mga nasa labas ha, uh, dito lang sa Pilipinas ang papadala natin. Mari oh, Marisa Coronel, parang na bunot na ito, di ba? Alas na no? Taga saan ba to? Luzon. Oh, Marisa. Uh, congratulations. Oh, nabunot. Oh, lumabas. Yata. Oh, so, Marisa. Okay, nag-present na ba? O, oh, mag-present ka, Marisa. O, oh, Marisa Coronel, mag-present ka. Okay. So, uh, tingnan natin kung si Marisa Coronel nag-present na ba. One. Two. oh, present na. O, oh, present. oh, hindi. Ana ang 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 sa ang sa comment niya dito absent na naman. O, oh, pero na, nag-comment siya, Marisa Coronel. O, oh, just comment present, Marisa Coronel. Okay. Marisa Coronel, just comment present. One. Two. Nakita ko kanina, nag-comment siya ng absent na naman. One. Two. Three. Four. Five. Six. Di yata alam ni Marisa bago lang yun nag-comment, ha? Seven. Ah, okay. Congrats sa lahat, oh. Oy, Marisa, mag-present ka, comment, ha? Pero nag-comment -nag siya. Ah, uh, Marisa Corn Cornel, na nabunot -na ka, ha? Huh? Okay. So, ngayon... Uh, the, ikalawa, no? O, oh, sige, sige. Ha? Huh? Ha? Nag-present na. Okay. So, punta tayo sa ikatlo. Ikatlo na. Okay. Punta tayo sa ikatlo mga kapatid na bunot. Ngayon. Okay. Ang ikatlo ay si hilito. Haingga? Haingga? O, oh, sige. Ang hilito, mag-comment uh, ka ng present sa chatboard natin. Okay. Maraming salamat po, uh, kapatid na Yusol. Okay, ang hilito, mag-comment ka ng present. Sandali. Okay. Uh, maraming salamat kay kapatid na Yusol sa suporta. Uh. Ang hilito. So, uh, mag-count tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, okay. Present na si Ang hilito. Okay. So, may number dyan, ha? Ah. I-text niyo ang address. Yung nabunot na nasa labas... Uh, yung papadala natin dito lang sa Pilipinas ha okay so ikatlo na to no oh sige ikatlo na okay ngayon uh, ikaapat na okay ikaapat okay so sa ikaapat sino kaya Okay, ikaapat. Ito na. Ika Hmm? Ika-apat. Sino to? Sa ika -apak. Heart Maloy. O, oh, Heart Maloy. Nandito po kaya ito si Heart Maloy? Ah, tingnan natin. Mag-present ka. Comment ka, Heart Maloy, ng present. Okay. Heart Maloy. Present ka ba? Sige, count tayo ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Hello, kapatid na Yusol. Salamat po, support sa na. Wala si Heart Maloy. Wala, wala. Nine. Ten. Ah, palitan, palitan, palitan. Wala na si Heart Maloy. Hmm? Palitan natin, palitan natin. Okay. So, wala si Heart Maloy. So, palitan natin. Okay. Ika-apat ito, no? Ika-apat. So, dami ngayong wala na. Hmm. Ika-apat. Sino tong ika-apat? Eh, si Ricky Parnada. Ricky Parnada. Mag-present ka, mag-comment ka ng present, Ricky. O, uh, tingnan natin kung nasa Uh, linya na ba si Ricky? Ha? Huh? Sandali, di ko nakita. Okay. Oh. Uh, sige, tingnan natin. Ah, okay. Present na. Congratulations, Ricky. No? Uh -huh. Present agad. to so, di uh -huh. So, ikalima. no uh, last na bunot na ito. Ha? ikalima, So, tingnan natin kung okay. Sa ikalima na bunot, sino kaya? Last na ito. Okay. Si Salvi Pidimonti. Salvi Pidimonte. O, sige, tignan natin kung nasa linya ba si Salvi. Mag-present ka ng, mag-comment ka ng present uh, Salvi. Okay. Count tayo ng sampo, ah. One. Two. Three. Four. Five. Six, seven, <coughs> eight, nine, nine, wala si Salvi, nine, ten, ah, wala, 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 palitan, palitan, daming wala ngayon na, daming wala, no, sige, palitan natin, palitan. Okay. So, ikalima ito, palitan natin si Salvi. Okay. Sino kaya? Ani de la Cruz. O, tingnan natin si Ani de la Cruz kung nasa uh, linya pa ba ito? No, ani mag-comment ka ng uh, present diyan sa ha? Okay, ani la cross present. Okay, malinaw. So nasa linya si Ani de la Cruz. So ang nabunot natin ay si Billy Garcia. Marisa Coronel, Angelito Hainga, Ricky ano? Parnada, Ani de la Cruz. Congratulations senyo. O, sa inyo. No? Sa nabunot yung Benedictine Rosary o. at uh, olive oil ipapadala po namin sa address na ibinigay nyo batay sa number na yan mga kapatid o, Yung nabunot na nasa labas Ang papadala natin dito lang sa Pilipinas Yung mga relative relatives ninyo ha o, So maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay mga kapatid In my name patri, is Patriot Spiritus Sancti Amen Gloria Patri, It, you, it is Spiritus Sancto sikot erat in principio et nung in semper in sikulat sikulorum. Amen. In nome ni Patre et Fili et Espiritu Sancti. Amen. Maraming salamat po hanggang sa muli uh, na pagsubaybay ito yung lingkod Rodwin Del Talibong Rodio et Ecclesia. To make his message known is our responsibility So here we are to pledge our lives to the Lord